Magandang gabi. Last week, nagpunta kami sa Korean market because the prices or presyo are really cheap o mura. Lalo na ang mga prutas or fruits at gulay or vegetables. At I did some video clips at the store and I've been asking my mom, magkano? Magkano? Magkano means how much sa Ingles. Let's say that again. Magkano? Magkano? At to ask, what is that? Ano yan? Ano yan? O ano iyan? Ano iyan? O ano yan? Don't forget to check the info sa ibaba at ang video na ito or this video ay may English at Tagalog subtitles. So, if you want the Tagalog subtitle, just click on the setting sa video and then subtitle or CC and choose Tagalog. At for English, choose English. At also, the timestamps sa ibaba for the Tagalog words that you wanna hear again. So, yun lang. And now that you know magkano at ano iyan, tara na sa Zion Market. Ano yan? Kalabasa. Ilan ang kukunin mo? Let's say that again. Ilan ang kukunin mo? Ilan ang kukunin mo? O sa Ingles, how many are you going to get? Ilan ang kukunin mo? 6 pounds. 6 pounds? Mama, ano yan? Melon. Melon? Oo. Ganito ang melon noon eh. Kanya lang hindi ganito ang kulay. Masarap ba yan? Dilaw-dilaw. Oo naman. Gusto mong tikma? Pwede? Honey melon. Ikuha tayo 2 pounds 99 lang yun eh. Mama, ano yan? Ano? Ilan kukunin mo? Hindi ko pa alam. Mama, ano yan? Bean sprouts. Ito soybean. Eto, Bean sprouts. yung isa, soybean. Oo. Malalaki ang ano niya. Tingnan mo. Kaya hindi tayo nagkamali.